Ayon nga sa kasabihan, the future of the world is in our classroom today. Especially sa classroom na ito, dahil meron na naman ako sa inyong handog na kaalaman. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! And sino kaya ang makakasama ko on the go contestant for today? What is your name? Marian. Marian! Marlo, Marian. Oh, diba? Oh, what is your favorite subject, Marian? Filipino yung favorite. Okay. O sige, roll mo na ang ating dice. Science! Pero bago kita bigyan ng iyong katanungan, go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! At dahil go na si Marian, bumunot ka na sa aking set of questions. Okay, Marian. This is the lowest of the soil layers. It is made up of undisturbed large boulders and gravel. Letter A, the parent rock. B, the topsoil. C, the subsoil. Or letter D, the bedrock. Letter D. Letter D, the bedrock. Alam mo, nakakatawa kang panoorin dahil umpisa pa lang marinig mo yung question. Gumaganon ka na talaga. Ibig sabihin, nakikinig ka sa iyong teacher. O, di ba? Dahil ang tamang sagot ay letter D. Ayan, alam mo ba, Marian, the bedrock layer contains materials good for constructing buildings and making roads. No plant life can survive in this layer. At dahil nga nakikinig ka sa teacher mo at nag-aaral ka mabuti, may prize ka mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Congratulations! O, di ba? Importante naman talaga pag sa classroom ay nagpe-pay attention tayo dahil ito nga ang ating second home at ito ang magbibigay sa atin ng ating mga kaalaman. Kaya next time, samahan niyo ulit ako dito sa Knowledge on the Go!